Kaila daw muna dyan, mas safe daw yan kasi sa papag eh. Hindi rin kasi daw matutuyo sa papa. Ay, pag-aasog lang yung mga muto. Ay, tigitigisa pala kami sa ako eh. Malamig lang ano. Oo, sabagay eh. Talagang ganyan. Pagka umuulan talaga babasa. Ako, konti lang pala yung dilaw eh. Ayan, ayan, ayan. Naka-ready na po yung ating mga mamimitas po sa ulanan. Ayan yung buhay po ng mamimitas. Ulanit arawin. Tuloy ang hanap buhay. Good morning mga katribya. Maraming salamat po sa ating mga bagong subscriber. Welcome po kayo sa aking YouTube channel. Ngayon ay makulimlim at maulan. Pero ganoon pa man, hindi problema ulan. Tuloy pa rin ang kanilang paghahanap buhay. Oo, naubos na yun. Alam mo naman yung pajibar na yun, hindi mo makapusok. Ayan, madilim po ang panahon ngayon. Ayan, kaya yung mga mamitas natin nakaredy na sa basaan na. Kaya pag may chocolate kayo, lalo ko alak lang. Tara to. Ayan, nakita niyo po ito si Lola Apia, 78 years old, pero lumalaba po ng basaan. Pero hindi sila tatlong matatanda. Ito yung senior citizen. Wala na, medyo matanda-tanda. Saan pupunta? Dini po, karating. Dini na kami. Kaya po dito namin ang dami yung dini. Kaya rin po namin ang dami yung dini. Sige, bahala kayo. Okay, kahit saan daw. Nakakaya naman sa'yo. Ayun, isama niyo si Jay. Parang isa rin, magpunsa kayo. Abang ba, talaga po namin yun. Oh, sandali, sandali lang yun. Tigitigisa lang sila eh. Madali lang dukutin yun, pagkain mo. Oh, dutok. At may ilang mga lalaki dumunatong. Ang natira lang dun lalo, pinitos ang mga nakaraan. Ayaw. Oo nga eh. Dudukutin lang pala eh, madali lang pala dukutin. Hindi, kami nalang po. Kami nalang po. Kahit kami nalang po mga lalaki dumunatong. Ayaw, kaya. Karede. Karede na po ang ating mga mamimitas. Dito po kayong nalalama. Para mga padukot-dukot pa kayong nalalama. Pilitan niyo. Para dumudukot na sa puwita. Kaya kaya mo po yung ulan. Ulanit mabasa. Mga mamimitas eh, lagi po yan mga nakaredy. Kaya pagka meron po kayong kalamansian, automatic, hindi kayo mawawalan lagi dyan ng mamimitas. Dahil ang kalamansi, tuloy-tuloy po yan sa pag-harvest. Kaya dito sa aming lugar, ang bawat mga farmers, meron po silang mga kanikanyang mga mamimitas. Kaya dito sa amin, pagka may karong kang kalamansi, meron ka rin mamimitas. Meron ka rin tagapag-alaga. Kaya nakakapag-create po ito ng mga trabahador para po doon sa pagpitas ng kalamansi. Kaya minsan, lalo na pag halimbawa, marami po ngayon mga wala pong trabaho, lalo na mga hindi po mga nakakagapas dahil halimaw na ginagamit o yung harvester sa palay. Ayun, ang kalamansi, mga katribya, hindi po isang beses lang kumane. Kumbaga ito, tuloy-tuloy ang pagbubunga, kaya tuloy-tuloy din ang pagpitas ng kalamansi. Ngayon, ang pagpitas dito ng kalamansi, sila, may mga katribya, gumagamit na po sila ngayon ng hagda. Ito mga katribya, itong kalamansi na nanin na ito, mahigit ng 8 taon ito, pero pansinin ninyo, mababa pa rin po siya. Hindi po siya tumatayog ng kagaya po nun sa iba. Ayan na po yung ulan.
mga mamimitas. Yun, nakandun na sa mga kefta sa hagdan. Tinatapos na rin itong pitas na ito kay nanay. At dilipat sila sa kabila naman. Kaya ganyan po kasi pag ang kalamansi, mga katribya. Lanin at arawin, tuloy-tuloy ang pagpitas. Kaya, isa na po yung pag-uulan. Kaya, kaya ready na sila sa basaan. Ligo. Eh, alam niyo po, ang palamansi, pagka po talaga ito ay nagdiretso ulan, talagang mamimitas po natin ay maliligo talaga. Kaya naman, iba mga nagbabaong po ng plastic. Yun lang po mga plastic lang po ng abono para po yung likod na hindi po malamigan. Yan ang po ginagamit po na pangsuporta ng mga mamimitas. Hindi po nila kailangan po magkapote. Sa gabal pa yun pagka nakakapote. At least plastic lang po ng abono. Yun ay ginagamit po nila para lang sa likod nila. Taka sa dibdib. Hindi po sila lamigin. Ito naman po yung ating dalawang player. Yung player po nating senior citizen. Pero nakikipaglaban po sila. Kahit po uulan, katumulan, lumamig. Ayan po ating mga senior citizen. Ayan, si Ati Terry. Oh. Ati naman po, naka full battle gear na si Lola Apian. Ayan. Ayan, Ati Terry, basta po yung kunin niyo. Sandata. Ayan, mayroon na ready na yung naka-plastic na. Ate, naka-plastic. Ayan, naka-ready na. Mag-imisa na ngayon. Naka-abito na siya ng plastic. Ganda, no? Yeah. Ayan, pagka mamimitas ng kalamansi, naka-ready sa ulan. Ping umuulan lang naman yan. Pero pagka sa tag-araw, di na. Tag-araw. Kaya ready-ready. Ano, di na tayo. Okay. Sige, banat na kayo. Ayan, nakaporma na yung ating mga mamitas. Aba, magsasawa pala kayo sa bunga rito. Marami rin bunga. Yun nga lang, medyo alangan. Pero yung sa ibaba, malalaki o. Oh, sa mga laylayan. Hindi katulad ng dati. Oo. Yung dati kasi. Talaga malalaki. Oo, malalaki. Ito kasi yung mga bago pa. Tira-tira na lang yan. Pwede-pwede na rin. Oo. Total naman ni Atay, tigitigisa kayo eh. Mahigit. May tigitigis at kalahati. Aba, lumihinis na itong kabila. Oh. Paano nangyari? Ako din eh, Atay. Ayoko diyan. Ito mga katribya, limang buwan na itong kalamansi pero hindi po tumaas po itumayog yung kalamansi na ito. Mukhang iba na siguro may hawak nito dahil lumihinis na yung tsura. Isipin ninyo mga katribya, ito. 5 months na. Kung mo kasi ito ay one stick, ito pa rin. Maliit. Di siya lumaki. Dahil po sa halos sa buong tag-araw, napabayaan nito no. Sa pagkapatubig, tabo-tabo lang ang kanyang ginagamit. At hindi nilalagyan ng abono, kaya ayun, lumiit siya. 5 months. Hoy, sa akin dalawa. Ano 'te? Oh. Ayan, kaya po mula na umaraw, mga mitas natin, naka-ready. Ayan. Kahit na makaisang red bag lang sa isang araw, malaking bagay po yun sa mga mamimitas. Kahit po mga isa't kalahati or mga dalawang red bag, kumita ka nga naman ng 100, 200, lalo na po ngayon, ay napakahalaga noong pagkita para sa pamilya. Ayan, mga nangabasa na mga mamimitas. Ayan, ready na sa ulan na. Ayan, halay-halay na daw muna dyan. Mas safe daw yan kasi sa papag.
Hindi rin kasi daw matutuyo sa papa. Ay, pag-aasog lang yung mga moto. Ay, tigi-tigi sa pala kami sa ako eh. Malamig lang ano. Oo, nabagay eh. Talagang ganyan. Pagka umuulan talaga babasa. Ako, konti lang pala yun dila. Ano. Yan, mga katelebya po, yung unang sali ng ating mga mamamitas, dito lang muna sa sako. Kasi pagka dumiretso ulan, at least nababasa po ng ulan, napilian na, sabi hugas na. At pagka nahugasan na, yun, dadali na doon sa bayan para maalagaan nila sa buhos ng tubig. Ang kalamansi, kailangan pagka ganyan umuulan, aalagaan mo siya ng buhos ng tubig para hindi po siya mamasok. Kasi pagka ito ay namaso, maamoy yan, nag-uumpisa na po yan ng pagkaluto. Yan, doon nagkakaroon na yung sinasabi natin na lapnos. Dahil yung katas nitong kalamansi, meron pong kasamang kwa niya, parang langis. Langis na yan. Yan po yung pag nadikit sa kanyang kapwa kalamansi, nasusunog siya. Lalo na pag ang kalamansi ay merong piklat. Ito, ganito. Pag ito ay natusok at lumabas po yung katas, makakaluto siya doon sa kanyang kapwa kalamansi. Kaya pinanggagalingan po yun nung pagkasira. Kaya ang ginagawa po ng ating mamimitas, inaagapan po nila ito na isalin or ihalayhay para makita kagad po yung mga meron sira at mayalis, hindi po makahawa. Ngayon mamaya-maya po ito, aalisin na rin po yung dilaw. Tapos nalagay na po ito sa red bag, huhugasan. Kaya, kailangan mo na kaya. Ah, ito naman yung kabilang grupo. Ah, yung grupo naman ng kabila. Sali na rin yung hugasan na lang. Saan sa sali? Diyan sa halay-haya. Aba eh, malakas sa vitamin C yan, bukno yan no? Kailangan talaga may vitamin C. Malakas dito sa luwa, sa bulsa. Ayun, kabilang grupo yan. Malakas sa bulsa yan. Oo, mapapalakas yun eh, vitamin. Hindi na kapapalakas, saka kapang hita. Limang red bag doon. Limang red bag yun, napitas, yung vitamin C. Sali, five, ha? Ay, siyempre, mas shortcut nga naman yun. Sa krasada, lalayo ka po. Masyado po po noon. Huwag masyado na po persa. Hindi po masayang wala. Eh, malalaki naman pala. Kukunti lang pala yung hinog eh. Wala, nakakalaman mo kami. Oo, eh. Ay, alam, maamay ako. Kumain kita nga ka ba? Wala yan, sino? Pag maluwag naman ang hawak, makakawala. Pagkagayan mo kasi kakatas yun. Oo, oh, kakatas siya. Kado kasi dati, tumat-tumat sa kasada. Ay, sinsa ko din, sabi kito kami dumaan eh, pinintan din dumaan ako, mapayat eh. Sumasabit-sabit, ano? Eh, pagyako lang yung mayarap, kay Kalong eh. Ay, mayarap yung ako eh. Kaya sana sunod sunod siya, eh. Hindi ka man sinabi siya munod siya sa akin. Nakarami na sila ng pitas. Eh. Naman yan eh, libre ligo kayo ngayon. Alaban siya po rito, dali lang siya. Alaman siya, bagay lang. Maganda sa kawa dyan, pampatagal ang balakuba. Balakuba, tagal patiliban niya. Pampaputi yan. Matitindi yung mamumitasin mo ngayon. Bawat sahal niya at ikalahating red bag. Eh mga katibya, tayo po ay mag-aalmusal po muna at ngayon eh maulang panahon kaya masarap po ang ating almusal. Ito ang niluto po ni Mrs.
ang Miswa with Patola. Ayan, nakakuha po si mama po dyan ng pork na sinahugan po niya ng baboy. Kaya masarap. Siyempre, bacho yung tawag. At meron naman po tayong hipon, na pinritong hipon galing naman dito kala nanay. Kaya ngayon, mag-almusal po tayo ang aking bebe eh nagwawala. Kaya kasama na rin ito. Masaya kasi, kumukumo kasi ngayon maulan ngayong araw na ito hanggang siguro, baka hanggang mamayang hapon ay maulan. Kaya muna tayo mga katribya, para tayo merong lakas ang ating katawa. Sige po, salamat po sa ating pong mga viewers. Kaya muna. Okay mga katribya, di na po tayo nakapunta kanina doon po sa mga mamimitas po ni nanay at pumitas po sila at nayari na yung kanyang pitasin po sa likod bahay. Na kahit na maulang panahon ay nakapitas din sila ng 15 red bag para po doon sa ngayong araw na ito. Na yun po ang buhay po ng mga mamimitas, umulan umaraw, araw-araw ay pumipitas lalo na kalimbawa ay mayroong sakop na buyer po yung mamimitas ay talagang hindi sila nawawalan po ng pitasin. Kasi obligasyon po ng buyer na mayroon silang maitinda sa palengke lalo na kung mayroong pwesto. Kaya kailangan po talaga siyang makapitas po ng marami. Ang kota naman po noong ating kapitbahay na buyer ay 60 araw-araw or 80 na bag ang tinitinda niya dyan po sa Angeles, Pampanga. Kaya shoutout po doon sa lahat po ng mga kumitas kangina. Hindi na po natin nabalikan dahil umulan nga po halos sa buong maghapon. Ngayon ay share lang po natin mga katribya po ito ang pinadala po sa ating picture ng ating pong ka-farmer si Sir Gerardo na dyan po sa ibang bansa sa Amerika. Ngayon po, yung pong kanyang kalamansi na kung saan ay dineliver natin ito, tagahain po siya, ay meron po siyang bakod ng mga hollow blocks, binakuran po niya. Kaso nga lang, ang nagkaroon lang po ng problema, nito pong nag-ulanan, naku po, ay nakulong ang tubig. Ngayon, siniyer niya po sa atin yung pong video, yung pong picture kung paano ginawa nila at sinunod nila yung ating advice na palahan po nila yung kalamansi, taasan nila lupa yung hanay po ng kalamansi para hindi po mababad sa lupa. Tapos binutasan din po niya yung kanyang hollow blocks and then pinasipsip po niya doon sa makina. Kaya salamat po kay Sir Gerardo, ngayon naman ay nag-text po sa atin, nag-chat. Okay na rin po yung kanyang kalamansi. Nakita po natin sa kalamansi po niya, ito XL po natin na ibigay. Maganda na po ang itsura ng kalamansi niya. Yun lang. Kaya doon po sa ating mga ka-farmers, pagka po halimbawa ng inyo pong lupa ay natutubig, pagka po tagulan, pwede po ang ganito ang inyo pong gawin. Patasin po ninyo ang inyo pong lupa, palahin yung puno ng kalamansi para noon hindi po siya nabababad. At least, meron po siyang tuyo na masisipsip, kumbaga, hindi po siya mabababad na totally ang inyong kalamansi. Ayun, naliligo po yung aking anak. Masabay po yung aking baby. Sorry! Mahaba po. Kaya, yan po ang payo natin doon po sa ating po mga ka-farmers. Pagka yun ang inyong problema, pagka tagulan ay nagtutubing, pataasin po ninyo ang hanay ng inyong kalamansi. Pati na rin po kay Sir dyan po sa party po ng Porak. Yun din naman ang naging problema naman niya. Sorry. Ay nangungulot po yung kanyang dahon. At nananalasa naman po doon yung uod. Gawin lang po natin, katribya, ay total naman, ilang puno lang naman yung inyong kalamansi. Spray mo lang yung ating sinabi sa inyong gamot. Yun lang po ang inyong gamitin. Tapos, yung ating ibinigay po sa inyo na foliar. Nakakatulong po yan. Kaya yun po, shoutout lang po natin yung ating pong mga ka-farmers na tumututok dito pong ating channel. Yun po ang ating layunin mga katribya. Yun po ang ating taga-Palawan na tumawag din po kangina ay na problema rin po siya kung paano magpapabulaklak, paano magpapagulang ng dahon doon sa kanyang kalamansi ko ngayon pong tagula. Halos mura po yung lumalabas. Sabi po natin sa ating pong ka-farmers doon sa Palawan, pagka po tagulan, hindi po magugulang ang dahon ng kalamansi. Dahil yan, palit po yan ang dahon. Nangyayari lang po mga katribya na gumulang ang kalamansi, yung dahon niya, pagka tag-araw, kapag ito ay hindi mo tinubigan.
Pag ang kalamansi po ay hindi natin natubigan po ng isang buwan o din man kaya ng mga 20 days, asahan mo, titiklopan dahon niyang gugulang siya. Tapos pag nilagyan mo ng abono, magpapalit po ng dahon niyan, lalabasan po ng maraming bulaklak. Eh sa tagulan, hindi po natin pwedeng gawin, lalo na halimbawa ngayon, July, August, September, eh hindi mo mapipigil ang pag-uulan. Diretso pag-uulan niyan. Kaya ginagawa lang po natin ang bagay na yon pagka panahon ng tag-araw o tag-init. Pwede po kayo magpabulaklak. Trivia dyan po sa Palawan. Sekreto lang po dyan, lagyan po ninyo ng maraming abono ang inyong kalamansi. Yung abono na kung saan, madali po kagad na makain ng kalamansi ninyo. Gaya ng mga abonong puti. Yo, pag halimbawa, meron ng bunga inyong kalamansi, pwede kayo mag-apply po ng complete o yung triple 14. Yung matagal na siyang matunaw habang lumalaki ang bunga ng inyong kalamansi. Pero pag papabulaklak kayo, mas maganda yung puti, yung madaling malusaw. Kahit ano pong klase pong brand po yan ng inyong bono, pero mas maganda yung mumurahin lang. Kasi meron sa iba, so sobra kasing mahal po ng abono. Kala nila pagka mahal ang abono, eh maganda epekto. Hindi. Tingnan nyo rin yung hiyang na abono sa kalamansi ninyo. Pagka nakita nyo okay po sa kalamansi nyo yun, huwag na kayo magpalit ng abono. Yun na ang inyong gamitin. Ganun lang po ang technique po sa amin, mga katribya. Pagka po kami ay mag-abon at nakita namin ang gusar, okay, approve. Iyon ang aming sinishare. Ngayon, pagka hindi po okay, di namin nasubukan, hindi po namin yan inire-recommenda. O, paano po mga katribya? Hanggang dyan lang po muna. Maraming salamat po sa ating po mga viewers. Pag nagustuhan ninyo yung video na ito, wala kayo sa aking bahay, please pakisubscribe, pakilike, meron kayong comment, kung meron kayong katanungan, ilagay nyo po sa comment section po natin at sasagutin natin ang inyong katanungan. At pagka maganda ang inyong tanong, pwede natin gawin po ng vlog ang inyong problema sa kalamansi. Gaya po ng dati, ako po si Kuya Berhel Bunag, lagi po natin tatandaan, karunungan at ang kaalaman, may katumbas na kayamanan. Thank you for watching. God bless all. Bye-bye. Oh, yun. Umiiyak si Bebe. Oh. Ayan. Naligyo po si Bebe. Nang guminahaw at init na init. Bye-bye po mga katribya. Bye-bye.